Hi guys! Welcome back to my channel, Joe Corny Vlogs. Sa mga first time mag-views ako YouTube channel, don't forget to hit subscribe and then a notification button para updated sa mga videos. And for today's vlog is pa-New Year na ta. Random na to na mga videos karon is mga videos sa ilang mga New Year's resolution. Yon. And syempre daghang kita mga New Year's resolution na gusto na to mahitabo on the next year. Kapila na ni siya kahigayon nga ato mga New Year's resolution. Tama na sa istorya. I hope this year matinuod na, di ba? Ako mismo na ako yung New Year's resolution. So inyo ni mabalahan pod after sa aning video. Daghang kayo mag-ingon nga gusto ko muniwang, gusto ko mag-diet, gusto ko nga mag-save, gusto ko daghan kayo mga ingon ana pero ambot lang gyud kung natuman ba nila. So tanawon karon ang ato mga kaila or mga kinsa ba natong malabyan mga istorya kung sa ilang New Year's resolution. Partner, what's your New Year's resolution? Grabe na put on the spot mong ko, ambush. So far, sa akong gaka-think right now. Oh my God, ga-think siya. Tinood. Actually, kaya naging kumating ko na yung camera. Bita, honestly, I'm planning sa akong mga goals next year nga ako naging dayon nun nga mag-invest. Kadagwa pa naman. So, I'm on investment siguro or for a business. Yeah, for now, and I'm planning to have my own car. Yee! And, you know, adulting life. Ano. Yeah. For now, kana pa so far ang clear sa ako ang mind karon. You know, take things easily and one at a time kay slowly but surely ang process ba. New Year's resolution, I'll bring back the old me. I miss the old me. Deep kidding! Sa mga makasabot lang, I'll bring back the old me. Rico Suabe, New Year's resolution. Ako? Learn to say no. Learn to say no. Wala, ayaw, Rick! I always say yes, manggad. Wala din na daot. Can learn to say no sa Ipagi na you can't say no. Lasa ni, di pa man 2020, 2019 ba? Kung na'y hosting ni Kuan, mingon siya nga, nako'y hosting siya mo 20 tao. No. No. New Year's resolution. Wow. Di na ko malate. Wow. Every Pero year. sa ako lang ka nagtanawa na lagi pag ingon mo di ko malit. Promise, ano daw, promise. Yaksuke. Alright, hindi makalusot sa ato ang New Year's resolution. May lain ang tawag ng tanghalan. Si Jopel. Jopel, say hi. New Year's resolution. New Year's resolution. New Year's resolution, magpakuan, mag-diet. Pinanong ko mag-diet kita. Huy! Yan, grabe. Actually, nag-diet mo ko sa Manila. Pero pagbalik na ako dito sa Cagayan, kao na po daghan. Balik na po siya kadaghan. Mona, microphone magod na dapat ang imuha. Yan. Hello. New Year's resolution. New Year's resolution. I hope i-try na ako nga dili na ko magminal dita. New Year's resolution. Mapaupaw. Ha? Mapaupaw. Oh. New Year's resolution. Sana na malikayanan ako ang inom yun. Ampo lang, permi lang bas kong panlawas. New Year's resolution. Kabalo siya. Hala, New Year's resolution. Usa may ikuan sa New Year's resolution kanang I wish nga malipayon ko kanunay sa tibok tuig. New Year's resolution. Maniwang na ko. Ang New Year's resolution. Ay, New Year's resolution dapat kon. Kailangan minus na ang gasto. Minus ang gasto, daghan ang income. A few inches later. Alright guys, tala ko sa Hasaan, Misamis Oriental para sa hosting na ako for St. Mary's Academy of Hasaan. Yo kay nindot kay lugar ba? Nindot kay bongga kayo. Kung mag-wedding akong ganian din ho. See that? Alright, so I don't know dini kung na ba tayo mapangutanan kung unsa iyang New Year's resolution. Kasi doon yan na tayo makita makaila. So tumakotan ko sila mga New Year's resolution.
New Year's resolution. Di na ako magka-boyfriend! Alalain siya. Hello guys, I'm back. Nako, grabe ang ilang mga New Year's resolution na ako na-expect. You know, usually common kaayo sa New Year's resolution ang diet, di na kumukaon, tigom. I hope na kanais matuman na siya for next year. Ako New Year's resolution is dapat healthy lifestyle. Padayon taog lose weight. And healthy lifestyle number 1. Number 2 is importante ang dapat magtigom. Yan, sugod-sugod na badana na dapat makasave ta on 2020. Number 3, syempre, dili na ako magtapulan sa mga sa balay. Okay? Pandamay. Sa balay ko pirmi sa akong partner, honey. Number 4, dapat New Year's resolution ako. Dapat maka-straight ko og simba. So, ako i-challenge ako self na magsimba. So, as of now, 4 pa lang ang ako ang nahimo na kununahan ng mga New Year's resolution. So, I hope kamo po guys, nag-andam na po mo sa inyong mga New Year's resolution and cross fingers, dapat matuman ang mga New Year's resolution, ha? And luck sa inyo and happy New Year, guys! Yay! And sa mga first time nag-views ako YouTube channel, please hit subscribe and notification button para updated sa mga videos. So guys, salamat!